travel buddy this time. Hi guys! Bili ng ballpen sa Elie. Siya yung nagka-travel na walang ballpen. Guys, bumila ako ng travel philo. Travel philo, guys. Siya na guys, hindi tayo nag-introduce. This is the circus, Japan version. Yun nga eh. Actually, meron na akong meron na sana akong intro. Kaya lang nawala siya dahil may interruption na nangyayari sa Sarap naman yung tayo. Guys, ito yung bago kong neck pillow. So, support siya sa shoulder and neck. Shoulder and neck. So, ito. You have to like, when you sleep, ganun lang. So, it's comfy and adjustable, guys. And you can be an angel. Paano yan? Kapag may cute kang nakatabi, tapos may ganyan ka. Ang ganda pa kasi you can ganun. Naging ninja. Pa-adjust. Si Gloria. Oo. I am sorry. Pero in fairness, oo nga. Diba? Hindi ka nagaganon. Kasi kapag naka-neck pillow ka, guys, ang ingay natin. So kapag naka-neck pillow ka, ginaganon ko rin siya. Speaking of, may neck pillow ka ba? Hindi naman ako matutulog sa bed. Ito siya matutulog dahil dyan nakapag-download ako ng Stranger Things. Ako rin, download ako. Ilang episode? Tatlo. Ibang show yung dinownload ko. Vampire Diaries. Osaka, Japan. The local time now is 57 minutes past their flight. Hello guys! So kami lang dalawa ni Elie. Here's a train! Wait! Tumakbo siya, girl! Sana may ganito sa Manila. Walang ganito sa Manila, guys. Tayo bababa. Station. Sa Quiapo Station kami bababa. Kaya winarningan na kami, guys. Sobrang ingay natin. First time ni Elie mag-withdraw. Yes! Go, Elie! Mayaman! Ayun yun ang, exchange. Hi guys! So, we're here at the ATM machine. Ayan. So, hindi kami magpapa-exchange. So, tip ko lang sa inyo, if your ATM can withdraw anywhere in the world, sobrang konti lang yung, diferensya niya sa, yung charge fee niya, and then, mas malaki pa yung gigay na currency exchange from Philippine peso to any account. So, yeah. Hi guys! Ayan. So, we're here at, ang ganda ng Carriedo Station. Wala man nakatao-tao. We're here at We're here at Kishinosato Tamade Street. So, malapit na kami sa Airbnb namin. Ellie's trying to figure out where to go. Oh, she knows now where we're going. So, ayan. We're gonna go now. Ito na. Pahamin na naman every time. Hi guys, andito na kami. Yes! So, paano pumasok? Hindi namin alam paano pumasok, guys. Tapos, sobrang luma. Traditional house compared sa mga kapitbahay. Hi guys, we're in! Grabe, pahirapan kasi, alam nyo ba, hinanap namin yung remote, ay yung switch ng ilaw. Pero the remote pala ito. My God, social. Sobrang ganda ng bahay. Traditional. Ayan. Tour kita.
Buksan natin ang mahiwagang Japanese door na ito. Papel de hapon, literal. Oh my God! Mahangin! Tapos CR. Tapos kitchen. Oh my God! Sino hindi naghugas? Ano ba? CR. Oh, diba? Kami lang yung pumasok na hindi nagchinelas. Nice. Wait, pwede mag-yosi here, right? I'm not sure. Oh, andito yung CR. Okay, good. Grocery time. Pinaka-favorite time ko to. Sige. So, nakita ko na yung mga favorite biscuits ko. And we're going to... Hey, ito yung food, Elie! Sabi mo water, di ba? Oh, yeah. Get the water. Ito, Santori. Thank you. Ah, saya! Magho-hoard ako, guys. Naman. Pwede na. Aka na nga. Huwag ka na mag-grocery, girl. I mean, huwag ka nang mag-restaurant. Diba? Diba? Saan? Asa yung kakainan natin? Ayun! Oh my God, may salmon! 500! Look, guys, may salmon. Family Mart 2. Yes. 7-Eleven Philippines, what? Oh! 468, pero konti lang. Friend, you know. Oh my gosh. Matagal ko na gusto kong kainin. Like, miss ko talaga. Eto, hindi mo ba ito na-miss? Yung mga ganitong bagay. Bibili? Bibili. Papainit to syempre. Ito na may kakainin natin. Drinks. Eto na guys, nasa tabing daan na kami at may nagyoyosi dito. Nanalo ako kasi gumastos ako ng 1,000 sa mga grocery ko ngayon. Grabe, 1,000 bash! 1,000, magkano yun? 500? Mahal-mahal naman ang mga nagastos ko. First At day ang ko binili pa. It's Friday. Walang tao. Guys, walang katao-tao kami lang. Ano ba? Wala na ba talaga dyan? May date? Wala na. Last call. Ano ba? Wala? Okay. Guys, wala na drinks. Wala na Saan guys, tayo? pahirapan dito sa Glicoman. Walang yung Glicoman to. Ha? Yan yung Glicoman na yan. Kailangan pa Where namin to? mapagsapalaran. Ano, where are we going next? I don't know. So, kung kumain. Okay, let's go eat. Where? Let's go. Where are we going to eat? Anywhere. I did yung mga street food. So, yeah. Takoyaki. Takoyaki. Okonomiyaki. Okonomiyaki. Ebiaki. Takoyaki, okonomiyaki, soyaki. Charot. So, Guys, ito kami sa Ichiran namin. So, after how many minutes? Like, 45 days. it's been 84 years. Nandito na kami sa line. So, kami na yung next ni Elie. And we're going to eat. We're going to go home, tita. Going back. Tomorrow na. Tomorrow na kami aaura. Guys, finally we're here. And tinanggal ko yung harang namin together so we can eat together. Ganun ka-clingy, girl. Ano? Ang ingay ko. Ayan, sisigawan naman sila eh. So, it's fine. Galit. Good morning! Breakfast! Charan! Hindi kami ng breakfast ngayon. So, malapit kami sa 7-Eleven dito sa Airbnb. Ang saya. So, hindi pa kami naka-outfit ready. Pero naka-chinelas na.
sa walang katao-taong station. Yan ba yung sasakyan natin? Hindi. Dito kami sa kabila. Guys, yung pinagsabi na sa overtake at mainit. Ang lamig, guys. Ang lamig. Sobra. Hi! So we're going to Osaka Castle para mag-pictorial. Yan, pictorial session. So first time ko sa Osaka Castle. Si Elie, mga 10 time yan. Dito siya lagi, guys. Kung ako sa Tokyo ako dadalhin, mga pang 10 na rin yung mga ganun. May kakasal sa likod. Kuya? 君の虜になってしまえばきっと May groom nga pala ako sa likod, guys. Groom. Alis na kami, ah. この夏は充実するのモード噂のドリーミング忘れない Guys, mga school activities ng estudyante. NSTP nila, pinaglinis sila na. Buong Castle Park. Yes! Tapos darating na yung mga tita jogging. Ayan, mga barkada ko to. Hi guys, nandito na kami sa Osaka. So tapos na kami mag-photoshoot, hindi ko lang na-documentary. Dapat kasi ito-documentary ko yun eh, yung pagkuha ko ng shot kay Elie. Pero okay na, ang ganda yung shot namin, papakita ko sa inyo. Diba? Happy ka na? Yes. Magkano ba entrance dito? Tignan natin. Pasok tayo, Jewel in the Palace. Ay, hindi pala Osaka. Castle lang pa. Castle 2, girls. Jewel in the castle. Jewel in the Castle pala. Inside the mystery of Osaka Castle. Ay na, inside the Osaka Castle. So, wala lang. Nasa first floor pa lang kami. Sa 7th floors to. So, let's go. Guys, so paano mo hanapin si Itemasa? Tapos biglang, charan, that's him. That's him. About Osaka Castle. Ang daming magagandang stories talaga. At maraming mga Ed Sheeran, daming cuties, patterns. Immediate to the top. To the top. View, 360 view ba? Tama, 360 degrees. Pag ganun. Yeah. It's, yeah. So, I guess, wala, overlooking. Yay, we're done. We're going to NARA next and we're going to eat lunch there. And the sun is out. So, good thing I have a shades para I can roll my eyes. And roll my... Yeah. Ako na lang mag-isa. Morning. Hi! We're going to NARA Park. Dito na kami sa NARA. And medyo malamig, sobrang chill ng weather. Summer daw ito. Baguio weather. Baguio weather dito, Tagaytay weather kapag hapon papuntang gabi. And okay ito, okay. Approve. Okay to. Guys, may interviewin ako. Hi, Besh. Musta buhay natin, Besh? Huwag siya mahawakan. Ako
ako dito. Malayo ang kanya. Pwede ko ba siya hawakan? Parang anytime pwede niya hawakan. Inuman session, guys. Friend ni Elie, si Ira. Hi guys! Nahanap namin yung Nankay line. So dito kami pinadaan. Ang weird. Sobrang Sobrang tahimik. dark place. Dun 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 dun. Wrong turn. Oh my God, nakakatakot guys. Charot. Di naman, safe naman siguro kami dito. Musta naman ang mga election natin dyan? A few moments later. Hi guys, so low-bat na yung ano namin, low-bat na yung pocket wifi. So we're trying to figure out how to go home. Dito kami sa Central Terminal, guys. LRT. Saan tayo? KANSAI. Kanina pa yan. Alam mo, nakatatlong train na kami. 4. A few moments later. Success naman dyan. Meron na kami. Nakapunta na kami. Tumatahi